Sako-sakong bala ng iba't ibang kalibre ng baril natagpuan ng ilang magsasaka sa Mangaldan, Pangasinan. May exclusive report si Russell Simorio. Nakahilera sa labas ng police station ang mga na-recover na higit 10 sako ng bala ng iba't ibang kalibre ng baril na nahukay sa bukid sa barangay Maasin, Mangaldan, Pangasinan. Si Mang Reynaldo ang unang nakakita sa mga bala. Kwento niya, naguhukay siya sa bukid nang tumambad sa kanya ang sandamakmak na bala. Natakot nga kami sir kaya nireport kagad para alam namin ang gagawin namin. Karaniwan na sa mga magsasaka dito sa barangay Maasin ang maghukay na siyang pinagkukunan nila ng supply ng tubig sa kanilang mga pananim. Pero nagulat na lang ang mga residente nang makita nila ang mga bala. Palaisipan pa sa pulisya kung bakit may mga nakabaong bala sa bukid. Pero ayon sa Municipal Tourism Office, dating kampo ng mga sundalo noong World War II ang lugar. Ginawang kampo. Imagine ginawa nila yung airfield, airstrip, pero maliit lang kaya siguro tinawag na airstrip, pero ginawang airport. Ayon sa pulisya, posibleng may mga nakatago pang bala sa ilalim ng hukay. Nagbabala ang pulisya na bawal kumuha ng bala ang mga residente dahil posible silang makasuhan. Baka may sumabog o may mga bomba na nandun para at least maiwasan. Kasama si Wilson C. Ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.